Lawan na po tayo.
Papunta po tayo sa Barangay Di Puso. Siyempre, pasok muna tayo. Barangay Di Puso. Sigurado po ayan sa logo. Siyempre, papasok tayo. Where na you? Where na you? Hello madam, good morning. Doon tayo mag-ayam. Ta kayo pabukad tayo kayo unag. Kalkapas ko ma'am. Ay, may ano pa doon sa loob. Ay, di mo lang tidalanda. Hindi siya papasok pa lo. Ay, sango din ti Badog Esquilaan, ma'am? Badog Esquilaan? May sa atin nga na bato sila. Idi, ano di ba rin ma'am Oribado? Ay niya? Oribado ba yun? Ang pasita. Pasita ba yun? Aji ko ano? Pakulatan ka. Patakder. Wan? Dito tayo. Minsan sang. Ang pagbatayan na. Murmurot niya po ko isang ambis istoryahan. Maditirain lang sa. Kung gano'n ka pa nag-iswila. Ano sweldo talaga naman niya? No problem. Go. Buso lang. Hindi, siyempre wala ka. Munod ka pa tag-istoryata pa. Hindi. Istorbo ka. Nyor sana niya? Naghahalit ito rin. Ay, ate niya. Pakastit na angin nagbangsit. Tagatan aji kami ko naganan. Hindi ka tuga umay lang balay. Natas na ko na. Tamok umabot pa yung gana. Katapusan di bagas ko ka. Umutan. At ang mabagas min, natangan na yun ang ladanong yun. Pero Actually, naimas nga pang girong. pero ko ma'am ka talaga sa tal alak urjili. Tanggan. Kunak pa di pang karinderya kunak pa
Kaya kumadyo na nung kaurawan si dami. Kunak pa di ko ajay na ganan. Na di karta ile no ko batak. Ada di bagasyo sa lalabato kunak pa ya. Bawa ni Jima mga lamay sa Fred, ika na lang muti bagas ko. Wan. Sa isong kainan. Sa isong hindi kuan. Kunak ay na. Dimba. Idi kuan ke talagang tinuruwag sa legalman puro dumawat alawasan kunikan sebenarnya magagawa di balay garod naturugak kuna ko nga talaga titod ko kuna tapos pati di bagas bata pa ibagas ko idi kuan ke kuna ni ibayaw ko tapos una bagin bagit ibagas pag dispensar na kailang nga ba taong petiwa ko na may katluatang ala ko ma'am utang namin ay manuata ka ba ta ma'am Ha? manuata Wanto lang. sige kita tangay ko sige kanya igor ko sige ako nak tuwan ko ag kilo kami ko ma kilo kami ang gana ma ito nilagip ko di ba nagit ni suwarod nagit ni manay papanan Kahaman aja gumi pujilao. Bye. kira tangay ko kwa naganan sige ko na tamatan nga ako ha mangito ti bagas Awak terahan na. Gelaw. ay tubo rin mo ni sir Buwan sa di trabaho. Tubo, karpintero. tubiro nga lagi para gripo di pas lala matik one amok ton garod sa di mo i-recommenda ni boss ni sir so nga so aja naganan Huwag sa nalagit na. di ba nakita din mo hindi nga ay ko na ma'am Emily kayam ko na bumulda man pa ilang kaya anak ko na Namili lang ito daya eh. no aji card insurance na jubing ko na ibus so kung ko na bakit kung na di bakit kukut okay nam kung na baga mga mong gamitin ginamit mo kung na hante ko na mat kat ko ako na siyempre ko pa imat ko na so taon na arwi na katigamin ko ma'am August hanggang September awan gi motor ko pas wan tapos ajay card ko medyo malpas ajay kagut ajay may sa loan ko tapos bisa la bulan na ajay ko di siyempre ko na September awan ton timado nga utang ko na September ako utang lang. wala awanan ma'am Sana all. ajay lang kini ma'am nansin so kung Kailan si Mang Ganse? November Oo. Malapit na rin. so ayos nga ko nag Ulit na pang kampanya. damo nga ron Sa ano ngayon lumaban ngay ko kuha. eh matulog nga talaga ma'am Senta uwin. Ag-resign. Ag-resign ka no. kunata Pino nga. ampay agresign ka tuno nga bak ka Pero di lumaban ang kami ko nag-resign ka. di-resign tayo Hindi ginulo. Itong kontak mo ako ano lumaban ka nang aabot ka. Hindi ka talaga. Siyempre. so nga road Nakaluna ko yung mga nansi. Ano December. in December no kwa mga lak siguro ti 40 Lasing din kita dyan ako. no once ka lumaban na Pablan siguro ti 40 Awan Ano nga? naman. Hindi ka mo ano pangalaan. so kan so una bayaga anak to kinatos nang ako Kaya na i-video ka di kalasada man ipod jay amo nagda ma'am jay kayambana nagnakti ko di ba ay, nag-video ka. hindi na ako ano ikat kong to da jay pa ikatong tungantan santo agpasta mo magnakti makalong siya Ika ka makalungan magna nang magbagnak ti kabul ay ti malasin kabulwa. Hindi nagnapili ka on kilo. agpas jayak para ko ma'am makumpleto yung bunga barangay sa kung tanong kan gudog sa kung to i-post sige ma'am well ayun nga big time bagayo Bye, more Bye. night. more night Matulog
kayo nga na malung. Idi kalman, tinuruga ni Buni, ti alauna. Alas 2 hanggang alas 5. Ni Robin magre-reklam. Tata, mabay na nga turugan suna diri Rabi eh. Alas 4, suna to muna naturog. Dati rami din ni Ma'am Kakwa, kadi ako nagbambantay di pangir. Ang pamilya siripot, supay. No, kuha mi di, kuha. Aja ma'am. Sige ma'am. Bye. Damdamamot harap makasampu tak siguro 8:13 niya. Alas 8. Damdama ke janak kumet. Agidak pelan ket. Harid mo ko kuna na pamanan. So nga di pa nagturo ko launa. Ada klase. Sige ma'am. Sir, sige po. Puso. Puso pa to. Mabuta pa tayo ng makalong. Oops. Dito ay makalong. Ay, tipos pa ba ito? Wala kasing pauli. Wala natin alam kung ano lang pauli dito. Ano? Parang na tayo.
Kamote yung bike. Ito ay barangay Kamaruna. Saan na? Ito yung video na pinakamahaba.